Hello po mga kaibigan at mga ka-OFW. Nais ko pong ibahagi ang aking tulang isinulat noong April 15, 2020, alas 3 ng hapon. Ito po ay pinamagatang buhay OFW. Bago ako lumisan sa bansang sinilangan, ibang tao walang tiwala sa aking kakayahan. Ang tanging narinig ko'y hindi matutuluyan, walang salapi na gagastusin. Kaya huwag pahiraman sapagkat di kayo mababayaran. O oh, ama, hindi ako susuko sapagkat batid kong pagsubok mo lamang ito. Tanging hiniling ko'y lakas ng loob 'yong ipagkaloob. Ang matulunging ina, ang siyang nagsakripisyo. Siyang naglakas-loob maghanap ng salapi. Laking pasalamat na siya'y pinalan, makahiram ng salapi sa taong totoo ang puso. Nagdaan ang mga araw, pasaporte papeles at maleta ang bitbit ko. Oh inay, paalis na nga ba ako? Sa bawat pagtulog, kumikirot ang puso ko. Oh itay, iiwan ko na nga ba kayo? Katapusan ng Agosto, tumawag ang magiging employer ko. Mary! Ready ka na ba? Dahil paalis ka na. Magtatrabaho ka sa isang pamilyang di mo kilala at di kaano-ano. Tumulo ang aking luha. O oh, ama, lakasan mo ang loob ko. Ito na ang huling araw na makikita ko ang pamilya ko. Kailan kaya ako makakabalik? Makakabalik pa kaya ako ng buhay sa bansang lilisanin ko? Yan ang mga katanungang nabuo sa aking mga isip. Buwan ng Setyembre, nasa ibang bansa na ako. Umagat hapon at gabi, mga luha ko'y tumutulo nang di ko namamalayan. Inay itay, kakayanin ko pa kaya ito? Ang tanging nauusal ko sa aking pag-iisa. Nagdaan pa ang ilang taong pangungulila, paghirap, pagsakripisyo at pag-aalipusta. Inisip niyo ba kung gaano kahirap ang mga ibang bansa? o ang tanging na sa isip nyo makatanggap ng pera sa tuwing sahuran na. Taon pa ang lumipas, ako'y nagpasya. Bumalik sa sariling bayan upang makapiling ang aking anak, amat inang nililiyag. Dahil batid ko na ang pinagkautangan ko ng buhay na ito, di magtatagal at mawawala na sa mundong ginagalawan ko. ako Ako'y nagpapasalamat sa bagkat na abutan ko, sila inay at itay na pinagkautangan ng buhay at pinagpapasalamat sa pagmamahal at pagsasakripisyong ipinadama. O Ama, mapalad pa rin ako. Nakabalik ako ng buhay sa bansang aking sinilangan at sa bagong yugto ng buhay ko. O Ama, mapalad pa rin ako. Isang OFW, matatag, masipag at di nagpapatalo. Sa anumang klaseng pagsubok na dumating sa buhay ko. Kaya sa mga kapwa kong naging OFW, lakas ng loob ang tanging kailangan natin. Wala tayong kakampi kundi ang amang nasa langit at sarili natin. Mabuhay ang lahat ng OFW. Diyos na po ang bahala sa atin. Salamat po.